everyone! So hello everyone! Welcome back to my channel. For today, pag-uusapan natin tong Soothing and Moisture Aloe Vera ng Nature Republic. So, pinili ko siya siguro noong April 1. Tapos, tuloy-tuloy yung gamit ko. And tapos, dito, makikita nyo, nakalagay, brand name, Nature Republic. Tapos, Soothing and Moisture Aloe Vera. 92% soothing gel. Tapos may Korean stuff na dyan, di ko na alam yan. And sa likod naman, nakalagay yung expiration date and kung ano-ano pa. So, nabili ko siya noong April 1 sa may SM North EDSA sa may main building sa second floor. Kung alam niyo kung saan yung Tony Moly, kahilera lang siya doon. Kahilera lang doon ng Tony Moly. Kapag binuksan niyo siya, meron pa siyang parang transparent na takip pa sa loob. Ito. Para kapag bukas na hindi agad matanggal. Tapos, siya. Yan, may takip pa. So, ang ginagawa ko usually, kung ano yung nandito, yun lang yung kinukuha ko. Para hindi ako dip ng dip dun mismo sa product. Nandito sa loob pa. Kung ano lang din yung nasa. So, bili ko siya for 245 pesos. So, I think okay na yun. Worth it naman kasi yung mga effects na sa skin ko, okay naman. And ito yung napansin ko nung ginamit ko. Nung nag-start ako gumamit nito, nung kinagabihan din na yun, di ba? Yun, naghilamos ako, make-up ako. Tapos, syempre yung mga napapanood ko din na iba, ginagawa nila is stick layer. So, ganun din ginawa ko, nag-stick layer din ako. Kung pakiramdam, syempre sa una sticky, pero kapag tumatagal na siya, nagiging okay naman kasi inabsorb siya ng mukha ko. And kapag kagising mo sa umaga, sobrang lambot ng face mo, yung parang bagong panganak, parang newborn baby ba? Ganon. Basta yung pakiramdam sobrang lambot, na feeling mo wala ka ng pores and all. Tapos, ito pa pala guys, meron akong pimple na nagtatangka dito. Siyempre, alam niyo kapag bukol pa lang, ganon. So, inobserbahan ko kasi baka mamaya mag-break out ako dito or whatsoever. Inobserbahan ko yung pimple ko and yung iba pang sumpa sa mukha ko. So, pagkagising ko, nakita ko na parang pimple mark na lang siya agad. Hindi na siya tumuloy na parang yung nanana pa, ganyan, mas umuk pa na malaki. Tapos yung, kung mapapansin nyo sa previous vlogs ko, yung makeup challenge, meron ng maraming sumpa dito na namumula-mula, ganyan. Tapos pagkagising ko, na-lessen yung pamumula niya and parang humuhupa na siya. So, ang application naman, so tuwing kailan ako nag-a-apply, after ko maghilamos, nag-a-apply ako nito sa moisturizer, ganyan, sa umaga, sa gabi. Tapos, pwede din siya na parang pinaka-primer mo bago ka maglagay ng makeup, ganun. Pwede rin naman. So, ang ginagawa ko talaga is stick layer, guys, para mas ma-moisturize yung base. Even in my lips, guys, dun din sa previous vlogs ko, nabanggit ko na sensitive yung lips ko, ganyan. Iba yung pamamalat niya yung kapag nanuyot. I mean, iba yung panunuyot niya kapag sinumpong ng, hindi ko talaga alam kung anong tawag dun. Basta hindi siya yung normal na nagbabalat lang. Nagiging tuyot siya na parang ang hirap igalaw ng lips mo, ganyan, feeling mo na punit, ganyan. Hindi talaga siya usual for me. So, nung araw din na yun, nagkakaganon-ganon na naman yung lips ko. And yun, tinry ko rin siya sa bibig. Kasi sabi nga nila, pwede naman din daw siya sa lips. So, ayun, kasabay nung kinabukasan, naging okay na yung lips ko, bumalik sa dati, parang normal na ulit. So, dun sa pinagbilan ko, meron siyang parang, may picture doon sa, siguro parang, kung ano yung uses niya, ganyan. Makikita niyo agad, sa entrance pa lang, pagpasok niyo, may parang kung ano yung uses niya, ganyan. So, ngayon babasahin ko yung 8 ways na yun kung paano niyo siya pwedeng gamitin. At saka ilalagay ko siya dito, yan, picture, ganyan. So, ito siya. Wait lang, guys. Moisturizing sleeping pack. Ito na yung sinasabi ko na kapag naghilamos kayo sa gabi, mag-a-apply kayo ng thick layer para pagkagising nyo kinabukasan, sobrang smooth na skin. Next is moisture replenisher for body. Ayan, called moisturizing effect. Gently massage and moisturize your entire body.
So, cooling eyes and moisturizing lips. Ito na yung sinasabi ko na, yung sa lips, pampamoisturize siya, ganyan. So, kung nagbabalat yung lips nyo, try nyo na rin. Tapos, nung, nakaraan pala, ginawa ko to, for cooling eyes. Kumuha ko ng 2 cotton pads, yung bilog. Tapos, naglagay ako doon, and then, nilagay ko siya sa mata ko ng gabi. Tapos sabi nila, pampawala daw siya ng eye bags, ganyan. So, masarap sa feeling, malamig. Tapos ang ginagawa ko pala, nilalagay namin siya sa lem, para kapag nilagay mo sa mukha, sobrang lamig. So, pakiramdam. Ayan, pwede rin siya sa kuko. Hydrating nail essence for healthy nails. Kung mahilig kayo mag-cuties, ganyan. So, feeling ko kailangan nyo to. Kasi ako usually kapag minsan lang naman ako maglagay ng cuties. Pero alam mo yung kinukot-kot kong din. Once na simulan na sila. So, mali yun. Siyempre, lalo na sa mga laging gumagamit ng, ng mga cuties, ganyan. Pwede to sa nails. Para maganda pa rin, diba? Glowing skin makeup. Ito na yung sinasabi ko na pwede siyang primer. Pero sabi dito, mix makeup primer and aloe vera soothing gel at the ratio of 2:1. Apply the blend gently over your face to create a natural glowing look. Yan. Ito yung pang-anim. Silky smooth hair treatment. So ako kapag may sumobra sa kamay ko, since thick layer ang ginagawa ko, yan. Ramdam ko na meron pa sa kamay ko, tapos nilalagay ko sa leg yung sobra, and then kapag meron pa rin sobra, nilalagay ko sa dulo. Kasi sabi dito, okay daw siya sa skin and skin. Light aftershave soothing gel. So hindi lang siya para sa mga babae, but pwede rin siya sa lalaki. So kapag nag-shave kayo, yung mga boys dyan, pag nag-shave kayo, pwede nyo itong i-apply after nyo mag-shave. And ganun din sa babae, sa legs daw. Kasi diba, ewan ko sa yung chicken skin after shaving. Lastly, perfect skin soothing gel. Use an ultra cooling gel for irritated skin from sun or heat. Yan. Kapag, kasi ako minsan kapag sa araw, parang biglang nagpupula-pula sa balat ko, ganyan. Pwede nyo siyang i-apply sa namulang part dahil sa init. Ganun. So, that's it. Sana nag-enjoy kayo sa Seiko about dito sa Nature Republic na aloe vera. Ang alam ko, marami siyang alternatives kasi meron sa Mubuso, sa Watson, ganyan. Pero I highly recommend this one, guys. Sobrang affordable and worth it, ganyan. So, 245, worth it na siya. So, bumili na kayo. So, I hope you guys enjoyed this video. If you did, please give it a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel if you want to see more me or more videos. And I will see you guys in my next video. Bye!